Malinis yan na umulan. Naulan eh. Ulan eh. Oh, lami. Ang daming hinog kaso daming hinog. Tignan mo yung ano. Nang harvest na silo mga loves. Kainin niya ito. May mga taong mahilig sa ganito, no? Talagang masarap. Mga wild. Hindi, wild. Hindi ito wild. Uy. Hindi, parang sa wild nga. Hindi talaga farm. Yung ano okay, lang. okay. Ang sarap. Sarap, diba? Matamis talaga siya. Ang dami, Kuha ka. Ang dami. yun? Alin? Orange. Hindi, ganito siya. Hindi pa hinog. Alam mo, yung mga bagong tubong kahoy, magkaganito siya. And then the next year, totoo na ng ganito na makain na. Yun, ang tagal naman. Next year pa. Kaya yung bagong tubong kahoy yan. Ganun. Ando doon, maganda doon, I-post ko to, Ilo. Tapos na yung dessert ko, Ilo. May dessert ako, I-post ko to, Lo, ha? Oo, no problem. Siguraduhin mo lang yung mga fans ko, ha? Si Miss Tapia here. Look, ang dami. Sarap ba? Matamis nga, no? Masarap siya. Ang sarap. Dito pa siya sa baba, Na ano siya. Halalo. Hala, ang dami. Dapat pala nagdala ako ng ano. Dito ay mapisat yun dito. Hindi, yung ano, dapat yung maliit lang na Container, gusto mo? container. Ay, container. Ilagay mo sa container. Masarap ito breakfast, ha? Sige, kuha ako, Lo. Sige, kuha ako. Na dito at mag-harvest ako. Ang laki naman. Ay, sus, ginoo ko. Kailangan mo punuin. Hawakan ko to. Oh my gosh. Siya na yung mag-harvest, mga loves, kasi hindi ko naman hina-harvest, eh. Masarap to sa yogurt ko in Sa the yogurt, morning. Alam mo naman ako si yogurt ako di ba? Mahilig ka sa yogurt? Yeah. Tapos nilalagyan ko lang siya ng fruits, nuts, and seeds. Yun ang aking breakfast every day. Grabe. Kaya, di ba, taba-ching-ching ako. Dito ka titira, ay tinga, taba, ano ka talaga dito. Taba-ching-ching, ako na yan. Tataba ka dito. Tulungan natin si Lobe. Ang sarap naman. Pare, inuuko. May mga bugs. Nakikishare lang tayo sa mga bugs. Sila pala yung may-ari dito. Sila may-ari nito. So sabi niya, yung bahay mo dun sa loob. Dito sa labas. Di ba sa atin naman, sa probinsya, pag lalabas ka, tabi-tabi po. Ay, oo. Lalo na sa probinsya. May mga may-ari yun. Mga May-ari. Magpasintabi ka kasi hindi mo yan praise. tabi-tabi po. Maliligo po kami. Yun nga, makikidaan po. Di ba ganun tayo? Bigay ng respeto. Oo. Parang abnormal na ang dating sa iba. Sa iba. Lalo na sa ibang lahi. Yep. Sabihin nila, di ba tayo, may ugali tayo na minsan pag nakano, ay sorry po. Sabi ng iba, look at them, they say sorry but they don't know anything. No one is in there. Oo nga eh. Ganyan kasi tayo eh. Ay sabi ko, lahat din naman yung may mga pakiramdam din yan eh. Oo. Di ba lahat may buhay? Pati itong mga pinipitas natin. Pitas, kaya nga ako pag nagpitas ako dati sa mga halaman ko, thank you. Kinausap. Kailangan mag-ano ka pa ng marami. Si Jay nga natatawa sa akin. Di ba kasabihan nila kausapin mo yung bulaklak? Bigyan ka ng marami pa. Oo. Para hindi magtampo. Dito ako sa kabila. Hindi naniniwala sa ganon. Pero ako naniniwala ako sa ganon. Kasi yun yung kinalakihan natin eh. Kasi may buhay naman talaga yun Diba? Sinong umaway sa'yo? May buhay naman talaga eh. Tulad nito, kung walang buhay to, hindi tayo bibigyan ito ng buhay. Oo. At patay ito kung walang buhay. Pasalamat ka. Binigyan ako ng maraming Oo nga eh. Sabi ng iba, pasalamat ka dun sa nagtanim. Hindi eh. Alam mo ang nagtanim nito? Yung unang may-ari. Totoo? And then ang nangyari, hindi namin pinatay ni Tami. Kasi Papatay ka, ganda-ganda nagbibigay ng ano. so pinaano lang namin, pinuputol. Babalik kasi sila yung pinuputol mo few inches. And then babalik sila every year. So
mga few inches from the ground. And then, babalik sila. Ang dami lo, no? Ang dami. It's good ay. Tawa na naman sila ng fruits. Aray. Diba overripe na? Oo nga eh, na ano. Overripe na, para siyang ano. Wag na. Hindi, kung lalasahan mo overripe. Yung inano mo ba? Wala nang pula, kinuha lahat. Sila. Sabi ko sa'yo, walang ligtas yun sa atin. Ah, sabi ko dito, ang laki nito. Kunin mo yung mga pangit ha. Sabi ko malaki, hindi pala puno. ay. Diba? May pang breakfast na sila Ay bukas. talaga. Diba meron ito sa tindahan oh. Magkaano kaya ito? Oh, $4.99 isang ganun. Isang ganun maliit na yung container na. yung sa container. Ah, diba? Ha. Pag sila ang nag-harvest, patay yan. Ubos. Tignan natin, wala nang cucumber dito no. Wala nang cucumber. Pumapak na dito. Meron, maliit pa. Asan? Yan no? Ay oh, maliit pa oh. Ay, maliit sila kung nakikita. Huy. Naglag-lag. Hindi. Cucumber din yan. At saka, oo. Cucumber yan. Dami mo talaga ano. Kaya magdagdag pa nga ako niyang ganyan. Maganda palang may ano curve. Magandang ganito. Magdagdag, Tapos tag-it. maglagay ka pa dito. Dito nga eh, dagdagan ko ng isa. Oh my God, kadami. At ang laki-laki na. Lalaki. Oh my God, ang laki na. Ang laki na. Oh, Hidadahanin mo kasi ready na yan maano. ready na to? Oo, tika mo na lang. Ay, oo nga. Lulu, matagakan ako dito. Madami, ayan. Ay, damihan mo kasi maraming bata doon. Nandun pang raspberry, sayang. Baka mapitpit. Pwede ba ang laki no? Oo. Wala. Ang lalaki. Oh, easy to get na siya. Masarap ito, may asin konti. Oo. Hindi na sila madali nang makuha. Wala nang arte. Malaki sila ba? Andun pa sa taas oh. Tama na yan. Ang dami-dami. Bakit yung peras, nakakalbo siya, tapos ang natitira mga bunga? Ha? Iwan ka. Nakakalbo Ay, kanito yung- siya, parang namamatay na. Tignan mo. Na Tignan mo. nga? Tignan mo. Oo nga. Next year, hindi na ito babalik. Ay, ganun? Oo, Kawawa kawawa naman. nga. Kawawa nga eh. Kawawa naman. Di bali, Tadi doon tayo sa kabila din, wag na tayo dito. Meron akong ipakita sa iyo. Itong green lo, itong green pa lo. Ito maganda ito, look. Yung mga malalaking green. Hala, naano na talaga sila. Oo nga. Ang daming bunga. Ang dami. Doon pa sa taas. Ito, Oh, ang daming Oh. bunga, mga loves. Hala. Oh, diba? Ay. Lo, abot mo to, lo. Ulit. Ito, abot mo to. Ata? Na green? Oo. Oh. Wow. Mm. Oh my goodness. Kadami. Doon may nakita ko. Malaki. Asan? May malaki pa, puro malaman ito malaki. Ang daming nahuhulog. Oo, kasi hinog na. Ito oh. Alin? Hmm. Kitang-kita. Oh. Hala, kailangan na talagang itignan mo, oh. Harvest. Oh, ang dami na palang nahuhulog, lo. Nahulog na. Wag na. Over na. Over Ay, na. hala. Overripe na siya. Ito oh, laki oh. Alin? Asan? Oh. Oh. Okay, doon tayo. Okay Tignan mo nga dito, lo. Yung isang prutas dito ba, blackberry. Tignan mo nga. Blackberry. Kakain ka ba ng blackberry? Blackberry o duhat sa atin. Ang iba. Blackberries, uy. Blackberry? Dami na, huhulog na talaga sila. Overripe na talaga sila. Kailangan na itong i-harvest. Tingnan mo oh. Lo, tignan mo to, lo. Gusto ko yan. Blackberries. God, that is blackberry. Oo nga eh. Oh my gosh. Yay! Ooh. Iiwan ko kung makakain ka ba niyan. Oo naman.
Maasim yung iba. Hayaan mo siya. Basta ako meron. Yun. Ang ganda. Malalaki sila ba? Hoy, give me one, give me two. Di ba? May nag-harvest na sa aking blackberries, mga loves. Yes. At saka prutas. Hala, ang lalaki dito. Hala. Kailangan ko nang papuntahin sila dito. Hoy, si Luigi ba? Papuntahin mo na lang si Luigi dito. Sabihin mo, Sunday. Hala, ang laki nito, oh. Hala, ang laki nito. Sana hindi ito mahuhulog. Until, until Saturday. Saturday or Sunday na lang. Sunday? Hapon. Hapon na Sunday kasi magsimba ako ng morning. Hapon. Sa sa may tawag nito. Picturean mo ako, padala mo yan sa akin. Harvest ako ng harvest dito. Sige. Picturean mo ako nag-harvest ako Ayan Oh. Yeah. Oh my gosh, ang dami. Naka-video ito eh. Video, okay Ay, lang. ma-vlog ka ito. Punta ito sa Facebook ha. Okay lang yan. Ito pa. Hala, overripe na yung iba. Hindi, gusto yung overripe. Hindi yung sobrang over kasi Kaya nga, hindi maganda pag overripe masyado. maasim ito lo. Ay, Yung alam iba, ko. may maasim, yung iba hindi. Depende. Hoy, tingnan mo nagtatago. Uy. Lookers. Ano to dito, be? Parang may nagtatago pa dito ba? Kaya, Lo. ang dami. Ay, sila na. Hindi. Yung isa, nandun dito sa ilalim, oh. Dami nga nasa ilalim niyang iba. Ay, maasim pa ito, lo. Wag yung wag yung... Maasim yan. Hindi pa itim na itim. Maasim. Mo, tingnan mo, Di ba malaki siya? Hala. Hugasan mo na lang, lo. Ay, hindi, malambot na. Malambot na. Overripe na. Meron pa nga doon, Asan? Tingnan mo, overripe na, Na-overripe Kita mo, mga overripe na yan. Dadami pa yan, Nak, ito, hihinog pa ito, oh. hinog pa yan. Hala, lo, meron din sa loob, lo. Next week, tingnan mo, Halika rito. Hoy. Hala, overripe na, be. Yung isa, hindi. Nalalaglag na ng kusa. Oo. Tingnan mo, ang dami ng overripe sa ilalim. Nagkakandalaglaga na. Ito, oh. Hala. Hala. Diba? Picture. Laki. Makaya mo? Lusot ang kamay ko Yung isa pa. Ayun po. Pinoprotektahan ko talaga sila para hindi magpunta sa ground ba. So nilagyan. Ayun pa. Hala, kaya. Gusto mo pasukin? Hindi na, tama na to. Sige. Oh my gosh, ang dami. Diba? Harvest na. So balik ka dito? Oo naman. Sa- Wala naman akong ginagawa Sa ano ba? Saan ba? Saan ka babalik? Kailan ka babalik? Sa Sabado, magpunta sila ni ano dito. Sina? Ay, ang dami talagang ano. Tingnan mo. Hala, ang laki niyan. Ay, Laki! Oh my gosh, tama na yan. Dami-dami na. kaya mo to kainin? Uy, ako lang kakainin sa kusinira.